Kumusta kayong lahat dyan? It's Daddy Will here again. So today, gagawa tayo ng fresh lumpia kasi may nag-request na kaibigan ko sa Consort, Alberta, Canada here. Dati kong kasamahan sa Tinian Dynasty Hotel and Casino sa Northern Marianas. Shoutout yan ni Novi Yekpot. Ito, sana mapanood mo tong video na to. Okay guys, today gagawa tayo ng fresh lumpia, my own style. After this intro. Kailangan lang natin ng 1 cup sifted flour and then 2 egg, whole egg, then 2 tablespoon melted butter, and then kailangan natin ng 1 cup and 1/4 na milk, any kind of milk. So I usually use the fresh milk, pero naubusan ako ng fresh milk sa ref. So you can use any kind of milk like Ibop or whatever. Okay? Just combine all the ingredients lang. Combine together yung milk. Combine all, tsaka yung butter. Okay. Whole egg. 2 whole eggs, guys. Okay, that's it. Just combine, that's it. Simply as that. Hanggang ma-mix siya lahat. Okay, hanggang yan. Para maganda ang texture niya, guys, so kailangan mo siyang para maganda yung texture yung video. Kuha ka lang ng, depende sa gusto mong size, no? So, ako, depende sa gusto mong size kung anong gustong size mo, guys. So, ayan. Tapos, in a very low heat difference. So, ito, dandahan siyang nag-dark and then hanggang ma-dark yan lahat. Like that. See? Kailangan siyang very, very low heat temperature. Nag-even na yung ano niya, color, guys. Pwede mo na siyang ganun. Yan. Depende sa iyo kung gaano ka, kung anong panglasang gusto mo. So ang sa akin, I prefer yung yung medyo lamang sa tamis. Yeah, lagyan mo siya ng brown sugar. Sa akin dalawang yeah, lagyan mo siya ng brown sugar. Gusto mo ng masyadong malapot, dagdagan mo siya ng cornstarch. Na yung gawin natin ngayon. So ito na yung lettuce para sa ating lumpia. Ito yung filling niya na niluto natin, at saka ito yung wrapper. Okay, so guys, so ito na yung turuan ko kayo ngayon paano siya pag-wrap sa ating lumpia. Lagay mo yan dyan. So, kailangan meron siyang kunting, tapos lagyan mo siya ng filling, no? Lagyan mo siya ng filling kunti. Okay. And then, start with your one side. Then, roll. Then, fold dito sa puwet. Then, roll back. Okay. Yan. Okay. So, ito, yan.
Okay. So, finished product natin, guys. Sana na gustuhan niyo yung video na to. This is good for your diet. Actually, nuts, no more on protein, and then gulay, fresh. Sarap. Guys, bye. No. Guys, sana nagustuhan nyo. Salamat sa lahat na nanood ng videos na to. At see you next video next week.